Sa datos ng Provincial Police Office ng Pangasinan, nakitaan ng pagbaba ang top 3 index crimes ngayong taon. Sa nalalapit na Pasko at Bagong Taon, pangamba ng mga pulis, pagtaas ng mga krimen. Pinakapangunahing priority po ng ating kapulisan ay yung pagprotekta po ng mga kabuhayan, pati na rin ng mga properties ng ating pong mga kababayan. The reason why ngayong papalapit na nga po ang araw ng Kapaskuhan at ng Bagong Taon na kung saan ay inaasahan po natin ang pagdagsa ng mga tao na uuwi po dito para makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay, pati na rin yung mga turista na gusto pong magdaos ng mga nasabing festivities dito sa probinsya ng Pangasinan. Isang security plan na tinawag na Ligtas Paskuhan 2022 ang ipapatupad. 3,542 na mga pulis sa probinsya ang ipapakalat. Kabilang dito ang mahigpit na pagbabantay sa matataong mga lugar. Ipinaalala rin ng Pangasinan PPO ang pag-iingat ng mga residente. Hindi naman po kinakailangan ay wag po kayong magdadala ng sobra-sobrang cash, no? Wag din po kayong magsusuot ng mga naglalakihan at nagmamahalang mga alahas kung hindi po kinakailangan. Inaabisuhan din ng mga senior citizen na magpasama sa mga kapamilya kapag magwi-withdraw ng pera. Ipinaaalala naman sa mga gun owners na bawal ang ilegal na pagpapaputok ng baril. Umabot kasi sa 4 ang naging biktima ng ligaw na bala sa probinsya noong nakaraang Bagong Taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.